up sa inyo mga kamoli-moli-moli? Welcome back to my channel na naman po And today, ngayong araw is meron po tayong matindihang gagawin kasi ang gagawin natin ngayon is ang first ever tutorial video. At ang gagawin natin tutorial video is magbibigay ako sa inyo ng tips and tricks kung paano mag-edit sa app na Kinemaster. So, doon ako nagbigay ng tips and tricks because doon ako magaling mag-edit and sa laptop, hindi pa po ako masyado marunong doon. Pero, alam ko po talaga may editor doon, yung pro editor, ganun-ganun. Hindi ko po alam. Pero, gumagamit na rin po ako ng laptop for vlogging ko. Pero, ayun, dito pa lang po ako gumagamit ng app sa Kinemaster. So, magbibigay po ako sa inyo ng 6 tips and tricks. Ayan, nandyan sila. So, magbibigay po ako ng 6 tips and tricks kung paano mag-edit in Kinemaster. So, napakadali lang ng iba dyan. Kaya, kung nagustuhan nyo tong video na to, don't forget to like, share, comment, and subscribe to my channel. And also ring the bell on for more videos. And ayan, ang nasa top list ko kung napapansin nyo is ang unang ang green screen. So, ang green screen is parang pwede ka naman kumuha sa YouTube. Pwede mo siyang i-copy link or search nyo muna sa YouTube, green screen animation, mga ganun-ganon. And pindutin nyo yung video na gusto nyo, then share, copy link, and pwede nyo siya ma-download ng free sa Chrome, YouTube downloader converter. Ayun, then voila! Wow! Naka-download na kayo nun. And also, ang pang-top list ko naman, pagkatapos na ng green screen, is ang shaky-shaky thing. So, tinawag ko lang siya na shaky-shaky thing because wala akong magawa. Ginagawa mo? Ginagawa dahil kapag may mga pinapakita kang pictures, katulad ng mga ganyan, pwede mo siya alog-alogin. Pero ang napakadali lang dyan is, pipindutin mo lang yung split playhead. Bale, pag puputol-putulin mo siya, then bawat clip is gagalaw-galawin mo. Parang ganon. Bale, parang gagalaw-galaw siya ng ganon habang nagpapakita. At ang pang-third sa top list ko is ang high pitch and low pitch. Bale, nandito na tayo. So, nakikita nyo, bawal siya sa isang clip. So, kailangan nyo siya i-split at playhead kasi bawal siya sa isang buong clip. And ayan, split at play ahead na natin. And pupunta lang kayo sa music and may low pitch and high pitch. Pag pinindot nyo low pitch yan. So, ayun guys, sana nakatulong. And kapag pinindot nyo naman high pitch, nakakalabas na. O, diba? Yun ang pinagkaiba nila. And kapag kalahati. So, ayun guys, sana nakatulong. So, ayun na guys. Kakatapos lang natin sa audio filter and pitch, ganun. So, ang pang-port list ko is ang Zoom. So, Zoom is, siya lang pinaka-madali sa app na Kinemaster for editing. Bale, meron dyan start position, end position, and kapag gusto nyo ang end position, siya lang yung i-zoom nyo, tapos palapit siya na palapit. And pag start position, parang ganun lang rin. Pero mas maganda yung end position kasi siya yung nag-zoom. And kapag gusto nyo naman, kapag nakastay put lang yung zoom sa mukha nyo or kahit saan, pwede nyo pindutin yung equal doon, tapos i-zoom nyo lang yung pinaka-screen ng Kinemaster, and yun na. Pwede na kayong mag-zoom-zoom na kahit anong mukhang makita nyo sa ganyan. And next guys is ang pang 5 is ang mga animation in Kinemaster. Kaya ako rin na-download ang Kinemaster dahil sa dahilan ng animation. Maganda ang animation, hindi nyo lang siya pwedeng gamitin in text, sa mga text or handwriting. Pwede nyo rin siya gamitin sa pictures kung gusto nyo gumawa ng intro. Pwede siyang mag-wipe right, wipe left, mga ganun-ganun. Kaya dun din ako naganda sa app na Kinemaster. Bale, kailangan nyo lang ng second layer sa clip and makikita nyo na yon kapag pinindot nyo yung second layer ng clip. And ayun, makikita nyo na yung animation doon and merong opening animation, overall animation, and outro animation. Yung opening animation, yung pa lang yung mga magbubukas na ganyan-ganyan. And ang overall naman is yung magaganda. Merong mga umuulan, merong mga jitter. And yung outro animation naman, yun na yung palabas. Bali, pwede rin doon dalawa-dalawa.
kunyari, 5 seconds opening animation, and after ng 5 seconds, pwede nyo siya palitan ng outro animation para mas maganda na ang opening ng text or pictures. Ito na, pinakalas sa top list natin is ang pang 6, and yun ay ang sound effects and audio. Bali, makikita nyo lang ang sound effects and audio dyan sa bilog na gilid dyan, sa edge, sa right or left, di ko alam kung saan. Right siya banda kung nakatutok ka sa phone mo. And yun lang, pipindutin mo lang yung audio and makikita mo yung mga music na nilalod mo, mga sound effects na nilalod mo. So, ayun guys, sana nakatulong sa inyo itong tutorial. Yung iba may bayad kasi may mga bayad din sa sound effects sa music ng mga Kinemaster. Pero pwede kayong mag-download ng free. Marami din free doon. So ayun guys, sana nakatulong sa inyo tong tutorial video na to na nagbigay ako ng 6 tips and tricks kung paano mag-edit sa app na Kinemaster. So sana nakatulong sa inyo to, and kung nagustuhan nyo rin tong video na to, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa channel ko, and also ring the bell on for more videos. And pwede nyo rin po ako i-add sa mga social accounts ko. Nakalink sa description down below. So ayan, hanggang dito